Okay guys, I'm here sa terminal and I'm waiting sa bus ko. Kauna pa daw yung hindi open kaya oh my god, ay mas alas 11 pa lang. I am too early. So, antay muna tayo dito guys. Zamboanga City. So it's now 7:05 a.m. Tagal ng biyahe guys. Natutulog lang ako kasi sobrang kuya. Yes, malapit tayo na. Doon natin sa Zamboanga City guys. Nagulat lang ko sa kong sundo o asa na kan makong sundo. God. Sakit ng sakit ng iro ko. Goodness. So, maghanap muna ako ng makakainan, guys. Hata. Sata. Ha? Asa to? Magayro daw. Magayro. Pa. After this time ilamig po kayo sa kayo. Kaso kami sa nyo kayo ang protein. Kape. I love coffee. Dami. Wala ganito ng urot. Urot, uy. Palamig kasi. Ako gusto mo suotin yan, Han. Suotan na. Mag-fashion show ka dito. Ha? Mahal. Mag-wait for dinner. Anak ko si Jerry ka. O sige.
Nangiputan akong bukan. Ngayon akong bubo. Hindi kang bubo. Tapos kay shampoo. Nagpalit ako shampoo. Akong shampoo mahalon. Datuon ako karon. Tresemme. Maluoy ka sa kong bukal. Oo. Patay na patay na. Gaya ng pag-ibig ko sa'yo. Patay na patay na patay na patay. O kananan. For panihapon. Oh. Na yun. Short way kay magpalit mi og chinilas. Mas nindot dire kay barato. 'Di ba? 'Di ba mahal? Ah, yeah. Uy, angay. Di man ko na picture na namin namang good na. Ano din sa akin? Ay, narid to sa halo, kuan. 50%. Alihan. Okay guys, tapos na pong hapunan. So, umalis na yung asawa ko. Bumalik ng bar ko kasi may trabaho pa siya. Magkakarga sila ng cargo. So, nag-iisa ako ulit dito sa hotel. Ayan. Saksakan ba dito? So, ihuhol ko yung mga guys, mga napamili ko kanina. Namasyal kasi kami pero hindi ako gano'n nakapag-vlog kasi delikado dito sa Zamboanga. Kasi maraming tao yung sa city proper nila. Hindi ka pwedeng magbablog kasi baka may mang snatch ng mo nakakatakot. Kasi maraming tao sa sa city proper. Kaya bawal for safety na lang guys. So yan yung mga pinamili ko guys. Papakita ko sa inyo yung mga napamili ko. Kung ano yung mga mabibili mo dito sa Zamboanga City. Ayan, wait. Actually, balik-balik na ako dito pero wala pa akong ganong nabili guys. Kasi kung pupunta ako dito, lang Ayan. So guys, andito yung pinamili ko sa guys. Kanina, unahin na natin itong maliit. Pabili ako ng makeup guys. Ayan. Contour by 474 Professional Makeup. Ayan, pang siya guys. Bronzer and highlighter. 95 pesos lang siya. Nabili ko sa Unicity dito sa Zamboanga. So, ayan siya guys. Tsaka itong black lipstick guys. So, tag 25 lang siya kaya bet ko siya kasi black siya guys wala akong black lipstick. So, bumili na din ako ng ganito kasi pag uwi ko bukas kailanganin ko to. Hindi dapat magbitbit tayo ng marami. So, ilalagay ko dito lahat para isahan lang yung mga dadalhin ko bukas. Tsaka dito guys
Bumili ako nitong ito. Ito guys from Malaysia. Itong Maggi Me 2-minute noodles. Curry siya, tsaka maanghang. So, ayan siya guys. Maganda tong pang guys. Pag taglamig na maganda tong kainin. Ayan, bumili ako nito. Ilang piraso ba ito? Tatlo. Tapos itong siya, para siyang fried canton. May goreng sidap, may sidap na noodles din siya, pero para siyang canton guys. Hindi pa ako nakatikim nito. Kaya try natin yan. Saka itong dapat kan power, super power na siya guys. Siya, coffee siya na. Hindi ko siya guys kasi Malaysian kasi yung niya. Yung mga nakasulat dito Malaysian siya. So siya 6-in-1. May ginseng tsaka tongkat ari. Yun, maganda to sa meron siyang ginseng tsaka herbal. Tsaka itong chocolate na ito. This is Chocolares Cadbury. Malaysia din ata to guys. At saka Brunei. Ayan, Malaysia. Chocolate siya guys. May lalagyan din siya. So, 250. Tsaka ito, 250 din. Yes, 250 to. 20 sticks siya, yung laman niya. 20 sticks na coffee. Tsaka ito, yung isang pack. Bali, 5 yung laman is 60. Tsaka ito din curry, 60. Yan. So, bumili na din ako ng pangpasalubong para bukas. Pag-uwi ko guys, Dunkin Donuts. Tsaka may pa-advance birthday gift daw sa akin yung ko, asawa. Pinili niya ako nitong pants. Wait, nahulog. Siya. Lee yung brand niya. Ayan. So, I'm 26. 26 yung size ko, guys. Ayan, Lee. So, nakasale siya ng 20%. Less 20% siya. The original price niya is 1,199.75. So, naka-less ako ng 20%. So, na lang siya, guys. 960. So, yun. So, hindi na ako ganong nakapamasyal kasi budget sa pera. Tsaka, nagmamadali din kasi yung asawa ko na bumalik ng barko kasi may trabaho sa barko. Kaya yun yung nabili ko guys. Ilalagay ko lahat dito yun kasi para isang dahalahan lang. So yun yung napamili ko guys dito. So pampasalubong na rin yung iba para meron namang pasalubong yung naiwan.
5 a.m. dito sa Zamboanga. Hinatid ko lang sa labas yung asawa ko kasi pabalik na siya ng barko. Bumalik siya kagabi agad. So, pabalik na ako ng hotel, guys. Guys, natutulog yung mga kulo dun sa labas kasi wala naman talaga. Nahiya ako. Ano guys, sa guard. Pasok tayo ng hotel. So, Windsor dito guys, affordable lang din yung ano dito. Accommodation nila. Ayan, yan yung hallway. Bago pa kasi. Bago pa lang kasi pang hotel ito guys. Kaya maganda pa yung ano. Pasok tayo. Okay. Guys. Maganda naman dito guys. May TV. Tsaka yung bed. Uuwi ako maya-maya. Ano pa kasi? 5 a.m. Magpa 5 a.m. pa lang. So, papahinga ako saglit. Saka, magre-ready na ako pa uwi ng Dipolog. Nilagay ko na kanina. Guys, gising ko lang ako. Hanap ako ng makakailan ng almusal kasi gutom na okay. AM na guys, watang kain. Hindi dyan, hindi sa tali. Ang init. Super init guys. Ito lang tayo sa chai. Chocolate. Kabila. Here. Coffee, tsaka chowan, tsaka buchi. So, ayan, that's it guys. I'm back guys dito sa hotel. And bumili na ako ng ano guys. Damit ng bumili ako ng shampoo. Niligo tayo. Maya mag-check out na din ako guys. Dove. Shampoo at saka conditioner na siya. Tapos parang para sa buhok kong parang ano, walis tambo. Yung Vitres Cuticle Coat Instant Relax. Ayan guys.
nakabili ako doon na pasalubong na lang sa anak ko, guys. Ito polo shirt, guys. Ayan, cute. Ano to siya, guys? 139. So, maganda yung tela. Cotton. Kaya, maganda siya. At saka, short ng ano po. Ayan, guys. Ano siya, mamahat. Medyo mahal. 229.75. Parang 230 na siya, guys. So, medyo may kamahalan siya, te. Eh, kasi naman, reversible siya. Pwede mo siyang i-reverse. Ay ka! Ayan. I-reverse, guys. Para iba-iba. O, diba cute? Dalawang ano sa isang damit. O, bumili na lang din ako ng t-shirt ko, guys. Ito. V-neck. Ayan, maya-maya. Maligo lang ako tapos check out na ako dito. At uuwi na tayo ng Dipolog City. So, bye guys. Maligo muna ako. Guys, tapos ako magligo at nakabihis na ako, guys. So, ito lang yung sinuot ko. Yung binili ko na t-shirt. At saka yung niregalo sa akin ng asawa ko na jeans. Sinuot ko na agad. Excited kasi bago. Yan. Wala nang keme-keme, guys. Wala nang palabas. Guys. Ready to check out na tayo. I-prepare ko lang. At saka i-ano ko lang yung dalawang ko, guys. Saka palabas na ako. Mag-impake na tayo, guys. At lang makauwi na. Ako na lang mag-isa dito kasi iniwan na naman ako kanina. Bumalik na naman ng ano yung asawa ko. Iinom na din pala ako ng Bonamine, guys, kasi biyahilo ako eh. Kaya nagbaon talaga ako nito. Before mag-travel, kailangan uminom ng Bonamine kasi biyahilo. Naipake ko na yung bag ko, guys. Ano yung nasa likod. Tsaka ito. Ayan o. Yan. Tsaka ito. Ilalagay ko na lang din doon para wala akong maraming dalahin. Kasi mag-isa lang ako. Hindi ako mahatid sa terminal ng asawa ko. Nandun na siya sa barko. Pupunta na din sila ng ano, ng tawag doon ng Cebu. Yes, sasama sana ako pero walang magandang accommodation doon sa barko nila kasi cargo ship kasi, guys, kaya hindi ako pwedeng sumama doon. At isa pa, biyahilo ako kaya talagang hindi pwedeng sumakay-sakay sa barko eh. Yung talagang ayaw ko yung mabiyahe kasi biyahilo nga. Pero I love traveling naman din, guys. Masarap kayong mag-travel. Lalo na pag marami kang baang pera at saka maraming nabibili. Ay, naku. Diyosera din. Hindi na ako maglalagay ng makeup, guys, kasi sobrang init. Ano na lang, magpulbo lang ako. Magpulbo na lang ako, tsaka lipstick. Yun lang. Kunting mascara. Kasi masyadong ano, guys, masyadong sa bus, pag nagtra-travel ka, masyadong mausok at saka malikabok kaya didikit lang yung sa mukha mo, guys. Tsaka marami yung akong pimples, oh. Ewan ko ba dito ay. Kunting blush ko na lang din para hindi tayo maputla, guys. Hindi tayo maputla sa biyahe. At least
naka-rest naman ako kahit konti guys. Natulog ako ng, umising kami ng 4, mahigit, tapos bumalik ko ng tulog, mga 5, mahigit din. So, bumising ako ng alas 8, yun nga, naghanap ng pagkain sa labas. So, yan. Lipstick na lang. Ah, no. Ayoko mag-lipstick. Mascara na. Ayoko mag-lipstick, guys. Parang hindi ko feel mag-lipstick. Ano gagawin natin? Umarada ka. Na yung mga dalahan ko guys, yun medyo merong kabikatan, tsaka yung hand carry ko dalawa, tsaka pwede na tayong mag check out, tsaka pahinga na tayo ng konti guys, tsaka pupunta na tayo sa terminal ng Zamboanga. Nakaba na ako guys, mag-check out na ako. So ayan, dala ko na